Hi guys! Welcome to my channel! At kung bago ka sa channel ko, welcome! And don't forget to subscribe to my channel. And guys, for today's video, it's another review and then swatches ng Nature Republic Shine, a Pure Shine Melting Tint. Ayan siya guys. And I have 5 shades. Kasi 5 shades lang naman talaga meron sila. At, ayan, ganyan lang yung packaging niya. Simple lang. Naalala ko dito yung, ano ba tawag doon? Yung sa school, yung inaano sa book. I don't know kung anong tawag noon. Nakalimutan ko na. Meron silang orange, pink, hot pink, rose, and cherry orchid. Ayun, meron akong ano dito. Kasi ang nakalagay dyan is Korean. Ang dito, hindi siya nakalagay na Korean yung Nature Republic Pure Shine Tint. English siya. Pagdating naman dito, Korean talaga yung nakalagay. And may nakalagay na made in Korea. Ayan siya, guys. And pasensya na ako. Kasi sunod-sunod tong review and then swatches. At, guys, umpisa na natin. Keep on watching. And okay guys, ayan siya. At ito yung number 1. At pag binuksan mo siya is, ayan, pahirapan talaga. Ano ba yan? At guys, kung tatanungin nyo kung magkano to nabili ko is 5,400 won o 5,000 I'm not sure. Ilalagay ko na lang guys dito or dito kung magkano siya nabili ko kasi nakalimutan ko na, matagal na to na nandyan lang. Ngayon ko lang to napulot. Kasi may araw talaga na natatamad tayo mag-film ng video. Okay. Ganyan siya guys. Ayan. At pag binuksan mo siya, mahirap. Ganun talaga pag bago mahirap. Ayan. At yung kanyang product is, ayan siya. And, ipipress mo dito para lumabas. Kunti lang. Huwag masyadong madami kasi pag mahilabas lahat, ang tendency paano ibalik. Kasi, hindi katulad ng lipstick na, di ba, ano nang paganyan, ito siya hindi. Kaya, wag mong dadamihan, i-press. Ayan. Ayan guys. Lumabas na yung kanyang product. At, okay. I-start ko muna kung anong hitsura niya pag nasa lip na. At guys, madali siyang ilagay sa lips kasi ito pa-slide yung sa gilid. At talaga namang shine na shine talaga siya.
At guys, ang masasabi ko dito sa tint na to, na pure tint, oo nga, shiny, melting. Pag nilagay mo siya, nagme-melt agad dun sa lips mo. Pero, para ang ganda sa camera. Ganyan. In person, may stress ka. Alam mo yung parang kumain ng lechon, tapos katapos mo, nandyan lahat yung oil sa mouth mo. Yun. Ganun ang napipil ko. And, kung gusto nyo bumili nito, masabi ko lang sa inyo, para sa akin hindi siya maganda. Talaga. First time kong naka-try ng tint na ganito. Yung packaging, simple lang siya. At ito lang ayaw ko yung magpipress ka ng how many times bago lumabas yung product niya. Pero pag nasubrahan mo naman, tapos lumabas lahat, yun ang kahirapan kasi hindi mo na siya mahibabalik sa loob. Talagang, katulad nito, ayan. Dahil kanina, prinish ko yun siyang prinish kasi walang lumalabas and then lumabas bigla ng madami. At yan guys. Nung nilagay ko, ayan. So messy. Hindi ko tight yung packaging niya. Oo nga, ang cute. Parang ang cute niya. Pero, masasabi ko nito guys, mga 1 to 10, mga 3%. Ganun. Hindi lang talaga ako sanay sa ganitong lip tint na talaga namang. Tapos kanina nung naglagay ako, parang may nakain ako na konti, ang pait, nasuka pa ako. Hanggang ngayon, parang ang pangit talaga. Nalasahan ko. At guys, yun lang aking masasabi. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!